sasakyan. Ang maganda rito, basta dito ka lang sa linya natin. Sa ilalim ng araw, Walang makulit, mama. Ha? pangarap ay sinisilang ng bagong araw. Mga proyekto ng tahanan mula sa simula. Sa bawat hakbang kami magkasama sa pagbuo ng ligaya. In 600 meters, turn left onto Estrada Street. MLV sa sining ng guni-guni, konstruksyon ng hindi mawawala kahit mabigat. Din siya. Interior design, bawat sulok Running watts 5,500 watts. animation sa isip ko. LV ang dapat abangan, vlog ng buhay, tower of inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay ang Good morning. Ayan, good morning mga boss. So, turo natin mag-drive si Mrs. Ayan, parang hindi ako makahinga. Huminga ka lang. Hirap pala pag ganito. Mahirap na kung hindi ka huminga. Hirap pala ganito pag hindi ko yung nagdadrive. Ayan. So, turuan po natin siya para siya na yung magsusundo at atid dun sa mga gachikiting. So si Tesla, yun yung unang service nila, si Tesla. So naitinda na po yun kasi laging nasisira, tapos umiingay na rin, kaya yun, kinuha na natin ng bagong sasakyan. Ang maganda rito, malit lang po siya, madali lang siyang pagpraktisan, tapos hindi ka na rin mababasa pag tag-ulan. Maganda na, nakatapos naka-aircon ka pa. Dito tayo sa walang ganong tao, walang ganong sasakyan. Ayan. Ganyan lang. Ano muna natin siya dito sa mga dire-diretsong daan, saka tayo maato sa Bako-bako naman. ganyan para ma-practice ka na. Dito muna tayo, wala namang tao eh. Ang kagandahan dito ay ano ka, nasanay ka na dun sa mga bako-bako. Okay, dire-diretso lang. Ayan. Ayaw mo lang silang umovertake. Basta dito ka lang sa linya natin. Okay, bako-bako. Oo. Ayan. Biglang papabayan. Natakot ka na naman. Alay lang sa preno. Alay lang. Lalay, wag ka na magrevolusyon yan. Alay lang sa preno. Okay. So, ayan. On ang drive ni Mrs. O, siya na rin nag-park dito. Okay ah. O, may cellphone dito ah. Baka matawan mo. Hi Ian. Hi Ian. Nag-practice kami ni Mama. Walang makulit. Mama. Ha? Mama. Ano sa school ba nasabi ko? Walang. Love you. Love you too. Inabraw tayo mga boss. Inabraw. Hindi pa nakapagluto. Pinagmerenda mo na sila te? Oo. Hmm. Sabi.
Okay, good morning. Good morning mga boss. Yan. Papunta po tayo ng Dasol, Pangasinan project. Ito pa rin yung lagi nating nadadaanan. Walang nagtatrabaho. Ang oras na alas 8 pasado. Tagal na pa. Right. In 600 meters, turn left onto Estrada Street. Okay, dito na tayo. Dasol, Pangasinan. Yan, dito na tayo. Dito. Good morning. Taas ng ceiling. Nilagay na rin yung louvers doon. So ano muna tayo? Palipad muna tayo ng drone. Ang araw ko'y simula sa ingay ng bakal. Mga martilyo't pako parang musika sa kanal. Sa likabok ng lupa ako'y nakatayo. Buhay ko'y instruction. Dito ako tumubo. Kahit mabigat ang mundo'y di ko bibitawan. Sa pawis at dugo, tagumpay ang aking pangalan. Parang glitch sa sistema, pero tuloy ang laban. Buhay ko instruction. Ako ang tagapaglikha ng daan. Sa bawat paghalo ng semento't buhangin, mga pangarap ko'y unti-unting umaalinsanganin. Sa ilalim ng araw, balat ko'y sunog na, pero ang tibay ng loob hindi mawawala. Kahit mabigat ang mundo'y di ko bibitawan. Sa pawis at dugo, tagumpay ang aking pangalan. Parang glitch sa sistema, pero tuloy ang laban. Buhay ko instruction. Ako ang tagapaglikha ng daan.
sa puyat at pagod. Pero bawat post-it pader, ako ang tagahubog sa gabi. Pangarap sa ara'y aksyon, buhay construction. Ito ang aming misyon. Kahit mabigat ang mundo'y di ko bibitawan. Sa pawis at dugo, tagumpay ang aking pangalan. Parang glitch sa sistema, pero tuloy ang laban. Buhay construction. Okay, so ito po yung ano, tatapos lang natin magpalipad. 3 bedrooms, bungalow house residence, 170 square meters. So dito po yung mga perspective niya. Ayan, so punta tayo sa loob. Dito muna tayo sa labas. Dito sa labas, konti na lang po yung mga hindi pa nakapalitada rito. Tapos ang kulang na lang dito yung mga canopy. So canopy hindi pa niporma yung hindi pa nabuhusan yung mga canopy natin. Ayan. Okay. So nag-spandrel na rin po sila. Tanga tayo sa likod. So ito yung dirty kitchen and laundry. So dito na yung mga nag-spandrel. So wood grain, ito yung ginamit natin spandrel dyan. Tapos yung gutter kulay gray, parang yung sa ano rin bubong natin. Pakipatayin nyo muna yung ano, yung tugtog. So pasok po tayo. So andito na rin mga door jamb natin. So dito nga pala sa main door yung yakal na door jamb yung kailangan natin dito. So papagawa po natin yan kay Boss Godi. So yan kasi yung request ni ano ni Sir Daddy. Shoutout nga pala kay Sir Daddy tsaka kay Ma'am Margie. Yan. Okay. So nilagay na rin mga louvers natin. So request din ni Sir yan, louvers. So mataas din yung ceiling po natin dito. So ito nga pala yung ano, living room, dining, tapos kitchen tapos powder room, tapos yung dirty kitchen and laundry. So ito na lang po hindi natatabunan, dirty kitchen and laundry. Maluwang-luwang din siya. So 3 bedrooms lang po itong 170. So maluwang din. So ito yung room 1. Room 1. Tapos yung toilet and bath. Tapos dito yung room 2. May kasama na siyang ano. Paano natin ilalabas yan? Nakulong yung kahoy. Tapos ito yung master bedroom. So halos napalitadaan naman na. So doon na lang hindi pa napalitadaan. Pero baka hindi naabutin yon. Tingnan po natin kasi magpapababato po tayo doon sa may bandang kitchen. So dito mataas yung ceiling dito. Tapos doon sa kitchen, doon po tayo bababa. Tapos dito sasagad na lang natin yung ano dito, yung ceiling natin dito.
So mga kanto ka na yung mga ginagawa nila. Tapos ito yung walk-in closet. Tapos ito yung toilet and bath ng master bedroom. Naggamitan nyo dyan, no? AJ Hardiplex. One. Hindi nga to, sir. Nga to. Hindi nga to may lover, sir. Nga to tilubers. Okay. So yan lang. So makikita nyo lalaki ng bintana. Para di magastos, maliwanag pa rin po siya. Kahit malaking bahay, malaki rin naman yung bintana. So pa rin siya, maliwanag pa rin sa loob. Natural light. O kantuhan na lang. Tapos yung canopy, yan na lang po yung wala pa yung canopy dito. So pakita natin itsura niya. Yan yung canopy na yun. So dun sa tapat ng pinto, yun po yung malaki. Tapos dito sa may bintana, maliit na lang, parang ganito rin. So ayan lang naman yung update dito. So malapit-lapit na po tayo magkisame baka pagkatapos ng sa Bakabak. Susunod na po ito. Okay. At luluto niya nga si Dan. Ito yung mga ulam nila. Masarap yung mga ulam nila. May pressure cooker pa, oh. Tingnan natin to. Yung pressure cooker. Uy. Isda. Ano to, eh? Ano ito yung asidan? Ano tang lamos? Adya tulingan. Tapos yun na pa yata, eh. Tulingan sa adya na. Sige. Lang. Tama pa kami matama, di kami mangantuyan. Ito malaking bagay ito. Itong generator natin 5,500 watts. Starting watts 6,000. Running watts 5,500 watts. Silent generator. So nung nag-umpisa kami rito, wala pa kaming kuryente noon. Ito pa yung ginamit namin. Tapos yung bumagyo, so ito kasi naging sentro ng bagyo noon, eh. Yung Alaminos, dito sa Pangasinan, isa na yung Alaminos, tsaka itong Dasol. So halos walang kuryente po lahat dito. Lahat ng pati sa bayan walang kuryente, pati dito sa mga kabahayan dito wala rin kuryente noon. So yun po yung ginamit namin, yung generator na yun. So napakalaking bagay. So nagamit din po natin yun sa Alaminos project. So ganun din, wala pa kaming kuryente noon. Siyempre kailangan natin yung kuryente pag mag-start tayo. So yun rin po yung ginamit namin habang hinintay namin yung temporary na power na bibigay ng Panilco. So tara na. Okay, so tara na. Shoutout kay Sir Daddy at kay Ma'am Margie. Let's go.